pernoret ng panay kuya. Ako ay masating gawang kareta pare. Pare, I advise ko ka pare, padurok mo na laren. Panta masagin ilang dagon. Easy money pare. Tsaka pare, basta-basta paparan pare. Okay mong maging may mood, mo na paparan, lalo na patsa padurok mo na. Kung bawasan mo yung kayadigan mo kayong cheese bread pare, nung mag-cheese bread ka man, kailangan dito ang ating gay, ating class, ano, tangon mo man, nyaman na rin eh. Aray, Granny's. Granny na pare. Oh, Granny's Bake Shop na. Pare, solid na kanyaman din pare. Kanya ang balibago yun, bisa kasari. Yaman da. Wow. Ibali mag-franchise kaya niya? Ano yung napadurot ng pera ko? Hindi pare, padurok mo lang mo. Ano ang budget? May pera pa kaya si parang Rat? Makairam mo. Uy, pare Rat! Oh. Baka pwedeng makairam ng pera kahit magkano lang. Eh pare, pinapaikot ko yung pera eh. Para mapalago ko. Hindi pwede pare, wala. Ha? Ganun ba pare? Paano pala pinapaikot pare? Anong mga business na pinasukan mo? Oh pare! Kumusta na? Makwanta niya yan. Makwarta na yun eh. Hero tayo, kumanan mag-business eh. Pare, mambalita kang business. Apaduro mo masalesya ka niyan. Uy, tapin yung problema pare eh. Kalabot nga laro kong papadurot. Hanggang ini, elaman daragon. Dudurot lang dudurot. Bakit pare? Maka na numuwa rin pedurot. Balaksa pa mo. Big time na kami, nga na kang attorney. Ano ang negosyo iba mo? Ba, nanong negosyo? Di ba sinabi niyo padurot ko lang ng pera? Pare, tapi padurot ko lang ng pera oh. O pare, paano dadami yan? Bagal lang ikot eh. Bilisan mo ng konti. Aklak ko eh.